Walang tigil ang isinasagawang paglilibot ng pamahalang panlalawigan ng Pangasinan upang mailapit ang iba't ibang mga serbisyo ng pamahalaan. Naniniwala kasi silang ang mga serbisyong ito dapat na mapakinabangan ng lahat. Kaya naman sinuyod nila ang bayan ng San Jacinto. Dito, dala nila ang programang Guiconsulta Plus at Alagang Ang Galing. Sa pamamagitan nito, libreng nakapagpakonsulta ang mga residente. Nakatanggap din sila ng libreng mga gamot pang maintenance at bitamina. Nasa 2,000 mga residente ang nakinabang dito. Interdan tambal, nabawas mo lang sa kaya saliwan. Bahal ka tulong sa singa si kamera mamayarap bilay. Salamat ka sa programa yun. Nakatanggap din ng bitamina ang mga alagang hayop. Nairehistro rin ng mga residente sa PhilSys. Salamat, Sir Governor Vico, at saya interior tulong at si kami. Albalo, salamat wala yan programa yun. Nagpapatuloy naman ang isinasagawang programa ng pamahalang panlalawigan upang matiyak ang matatag at malusog na Pangasinan. Jose Robert Inventor, RNG News.